What if you and I had a dream school? Ano kaya yun? Would it have dinosaurs like experiments? Little things that become big. What if we could suddenly see invisible things? Would it have a giant heart or a big, big brain? Or flies into outer space? May sagot sa ating mga tanong, pero tuturuan din tayo magtanong. Okay lang din magkamali, so that we learn so much more. Sa dream school natin, learning is never boring. It's always an adventure. How do we do that? What do we do with the power of science, art and imagination? All the wonders you will find in the mind is school. Tara na! Join us as we explore Mind School, the coolest space for science and art ideas. Step into amazing portals with us, where extraordinary, weird, and mind-blowing connections Come to life! Alam mo ba, Mikey, I'm super excited sa special trip that Kuya Aldrin invited us to. I wonder who will meet us explaining kung saan tayo makakapunta gamit ang travel passes na to. Alam mo naman dito sa Mind School, one of a kind ng mga learning expeditions. The pass says to meet our guide dito sa parang gubat na to. Pisha, are we in the right place? Is this the forest portal entrance? Ready na ba kayo? Sasama po ba kayo sa amin, Manong G? Siyempre! Meron akong special training as a biodiversity travel guide sa TPTG or Tabi-Tabi Po Travel Group. At ako ang na-assign para sumama sa inyo sa travel na to. Tama ba yung nadinig ko, Manong G? Tabi-Tabi po Travel Group? Yes, you heard that right, Mikey. Ang mission ng travel group na to ay magbigay ng travel experience na mag-e-enjoy yung mga travelers sa mga bagay that we expect in travel. Magandang tanawin, mga adventures, pero sinama nila ang isa pang flavor na napakahalaga. Kaya special talaga ang travel passes na natanggap nyo. We love traveling, Manong G. Wala yata akong kilalang ayaw mag-travel. Pero ano po ba yung kaibahan nito sa ibang mga travel groups? Ang TPTG Travels ay magmumulat sa mga tourist na Pilipino na ang pinagmulan ng kagandahan at kayamanan ng Pilipinas ay ang ating biodiversity. So meron dapat tayong kailangan makasanayan sa ating mga travels at ito ay tabi-tabi po. Kasi sa Pilipinas noong 2018, merong over 100 million domestic visits sa mga lugar natin. Ganyan karami at kadalas ang Pilipino pag pumupunta sa iba't ibang parte ng bayan natin. Ang bayan natin na mega diverse. Parang bawat Pilipino ay umaalis para mamasyal bawat taon. Ah, sa probinsya namin sinasabi yan. Tabi-tabi po. Pag nasa lugar na walang tao pero baka meron kang maistorbo o masira ng mga spirits. Sa amin din. Nakaugalian nga natin yan sa kultura natin. So, sa sandamakmak na buhay at koneksyon sa mga forests, dagat at iba pang ecosystems, talagang we should behave with respect and careful thought sa mga koneksyon na yan pag tayo ay nagta-travel. Ah, kaya pala Tabi-Tabi Po Travel Group. Hindi dahil takot sa espiritu, pero tanda ng paggalang sa biodiversity. Kasi nga, diyan nakasalalay ang buhay nating lahat. Yes, mismo, Fisher! Ang pinaka-importante ay tayo'y magtabi-tabi po sa kalikasan. So let's go! Are you ready? We're ready, Manong G! Tara na! Time for our Tabi-Tabi po travel adventures! Let's go! Tabi-tabi po! Tabi-tabi Tabi-tabi po. po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan, nasabi niyo na ang password. Tabi-tabi po ang password. Yes,
yan ang password o hudyat dito sa Tabi-Tabi po Travel Group. Katulad sa mga napakahalagang lugar dito sa Pilipinas na isang mega diversity country. Samot-sari talaga ang buhay dito at mga ugnayan dito. Kaya kailangan dapat itong igalang at huwag sirain kapag tayo ay bumibisita. So, sabihin nyo nga ang password. Tabi-tabi po. Uy, ano naman yan? Ang galing naman. Yan ang Palawan Peacock Pheasant or Tandikan. Mailap yung ibon na yan sa tao. Ang swerte nyo, nakita nyo. Naninirahan yan sa good quality forest dito sa Cleopatra's Needle Forest Reserve. Isa yan sa very long list ng Palawan birds and mammals na makikita dito sa bundok na ito. Endemic po ba yan sa Palawan, Kuya Aldrin? Oo, ang Tandikan ay endemic sa Palawan. In fact, marami pa yung mga kasama. And there's more. Ayon sa pag-aaral ng aking mga kaibigan, about 85% of the endemic birds and mammals in Palawan are found in this mountain. Yung tabi-tabi po ay hindi lamang for animals, it also applies sa mga tao. Kasi itong lugar na to, taal or likas na tirahan ng mga kapatid nating mga katutubong batak. Ayan po, ano naman po yung naririnig natin? Yan yung Palawan hornbill or talusi, sabi ng mga locals. Yan ay nakatira sa canopy. Yan ay great speed seed dispersers kasi kumakain yan ng fruits, no? Isang trivia dyan sa animal na yan. Do you know that they pair for life? Tapos, kapag nagne-nest yan, hahanap niya ng butas sa puno. Tapos, isisil niya yung wife niya sa loob ng crevice ng puno hanggang sa mag-hatch yung kanilang young hornbills. So, every day, dadalhan ng pagkain yung mommy hornbill. So, ang galing, no? Pag nawala yung mga ibon na yan, walang mag-disperse ng seeds at hindi magre-regrow ang forest ng Palawan. Narinig niyo ba yung ibon na yan? Yan naman ang falcated ground babbler. Ang falcated ground babbler ay isang insect-eating bird na makikita mo sa ground floor ng forest at hindi mo yung makikita sa taas. It's a territorial bird at makikita mo yan circling around its territory about 10 meters in radius. Diyan lang siya manginginain ng insects at worms at diyan siya magme-mate. Yung narinig nyo na yan ang mating call. Ibig sabihin, tinatawag niya yung kanyang mate. Marami pang ibang klaseng endemic mammals and birds sa Palawan. Katulad ng Palawan bearcat. Yan, endemic sa Palawan yan. Palawan porcupine, Palawan pangolin, flying squirrel, Palawan scops owl, Palawan flycatcher, at lahat na yan makikita dito sa kabundukan ito. Wow! May ganyan pala dito sa Palawan. Ang daming endemic species. And now we know, 85% nun ay nasa Cleopatra's Needle. Talagang dapat magtabi-tabi po tayo sa Cleopatra's Needle. Para siyang special vault ng only in Palawan, which means only in the Philippines ng mga hayop. Hindi dapat pabayaan kasi kung mawala, naku, patay ang biodiversity natin. Yes, Mikey. At sana, yung tabi-tabi po ay hindi lamang for animals, it also applies sa mga tao. Kasi itong lugar na to, taal or likas na tirahan ng mga kapatid nating mga katutubong batak. Mga original na mga tao dito sa Palawan or tinatawag na indigenous peoples. Sadly, parang mga 200 na lang ang natitira sa kanila eh. And they share this place with their other cousins na ang tawag ay mga Tagbanwa. Mga indigenous peoples group din yan. Kaya pala tamang tabi-tabi po kasi kung ang pananaw natin ay bakasyonan at place of adventure ang Palawan, dapat nating malaman at tandaan na ito ay lugar na mahal ng mga tao na nandito yung history nila. Gaano po kaya kalaki itong Cleopatra's Needle Fort? Isipin niyo yung Mall of Asia. 44 hectares ang laki nito. Ang Cleopatra's Needle Forest ay 41,350 hectares.
It is one of the oldest and most diverse forests in the country. Ito rin yung pinakamataas na lugar sa Puerto Princesa at 1,593 meters above sea level. Together with another destination na pupuntahan natin dito sa Palawan, this forest is the largest limestone forest in Asia. Kung ganito kakapal at ganito kalaki ang mga forest, edi ang dami ding naiipon na tubig. Yes, Mikey, bukod sa malaking share ng samot-saring buhay, ito at yung kakambal na mountain na Puerto Princesa Subterranean River National Park, they form the largest watershed na nagbibigay ng tubig para sa Puerto Princesa City. So, lahat ng halos ginagamit na water for domestic use sa mga bahay at ng mga turista ay galing dito sa dalawang bundok na ito. Pati pala tayong mga dayo nakadepende sa tubig na galing sa forest na to. Tama, Fisher. In fact, mas maraming nakukonsumo na tubig ng mga turista kaysa sa mga residente. Imagine mo, kung parami ng parami yung mga turista at parami ng parami yung mga residente na nangangailangan ng tubig, pero hindi naman lumalaki yung gubat mo. So, yung supply remains the same. Imagine mo, in the next few years, pagka ganyan pa rin yung sitwasyon, pupunta tayo sa situation na mas konti ang supply kaysa sa demand. Hindi ba ayaw natin yung sitwasyon na yon? Maliban po sa problema sa tubig, ano pa po yung ibang mga challenges na hinaharap nila dito sa lugar? Well, madalas na rin ang hunting for domestic use at and domestic consumption. In fact, marami ring turistang nagre-request ng mga tapang usa at tapang baboy ramo. So, nag-increase ng pressure and demand for wildlife and wildlife products. Kasama na dyan yung pagkolekta ng mga non-timber forest products, katulad ng bagging at ratan. Tapos, kinukuha rin yung mga parte ng puno para sa tirahan, for roofs. At saka, kino-convert na tirahan at pinagtatayuan ng mga buildings or establishments. Kaya naman dito din nangyayari ang illegal na paghuli ng wild fauna o mga hayop para itinda. Sobra-sobra din ang pagtanggal at paglabas ng mga kayamanan ng gubat na hindi lang troso, katulad ng almasiga resin, medicinal plants, honey, pang-uling, at pati na yung pagkuha ng mga pugad ng mga ibon tulad ng mga swiftlets. Ito yung mga ginagawang nido o bird's nest soup. Kaya pala dinidiin talaga ng Tabi-Tabi po Travel Group ang paraan ng pag-travel nila. Yes, kasi kailangan talaga natin malaman at maliwanagan na ang mga characteristics ng kalikasan na nag-a-attract sa atin ay nauubos at nasisira na. Ay nako, kasi tayo, kadalasan kapag nagta-travel, gusto natin yung medyo mababaw lang yung kaalaman natin sa lugar, no? And often yung mga positive lang yung gusto natin marinig. Pero walang katumbas na malaman din natin ang mga threats sa biodiversity para mag-guide tayo sa mga actions natin habang bumibisita tayo. Tama. In fact, ayon sa science, mas natatandaan ng brains natin ang mga hindi magandang katangian ng isang lugar. Kaya dapat talaga kasama ito sa experience natin para malaman natin ang buong kwento at buong picture. Dapat siguro makipagtulungan sa mga LGU at mga tour groups para kumpleto ang istorya and complete picture ang makita ng mga tao para makatulong sa pag-manage ng behavior ng mga tourists. Yes, sana all. Yan ang kailangan nating maipaliwanag sa lahat ng ating mga kababayan. Iba na dapat ang pananaw natin sa bakasyon. Siyempre, gusto nating mag-enjoy habang nagbabakasyon tayo. Pero kailangan din nating isipin yung impacts natin sa lugar. Kasi yan ang makakapekto sa buhay at bayan nating lahat. Lalo na kung tapos na ang bakasyon. Oo nga. Natutunan nga natin sa previous adventure natin dito sa Mind is School na dahil konektado ang lahat, babalik at babalik din sa atin yon. I agree! Kasi dapat kapag bumibisita tayo sa lugar, hindi permanente ang masamang impact na iniwan natin. Mas magiging maisip at careful ang mga tourists kapag kasama ang mga masamang epekto sa biodiversity ng mga human activities. Kayo, ano sa tingin nyo ang pwede nyong baguhin sa mga actions nyo sa susunod nyong bakasyon? In other words,
What can you do in your next vacation that is nature positive o hindi makakasama sa biodiversity? On my next vacation, instead of using cars and taxis and buses and subways, instead, I could ride a bicycle or take an electric car or just walk. It'll probably be me staying someplace and relaxing while enjoying the scenery, not going out, buying things or doing anything much at all. In my last vacation in Boracay, I saw both reusable and disposable masks being washed up by the shore and sometimes tangled with the corals. And so I think, of course, when we're lounging, we can be unaware of our surroundings. So I guess a necklace to hold our masks in place would be pretty important. Gagawin ko while I'm there is mamumulot ako ng basura as my cap suggests. The next time I go to the beach in Zambales, I'm gonna bring a trash bag with me and collect the trash that I see along the shore, and then I'll properly segregate them after. Susuportahan ko yung businesses na may magandang pakikitungo sa environment, pati na rin sa surrounding communities nito. Kagaya ng resorts na priority nilang alagaan yung lugar instead of overdeveloping it. Sana all ganyan. And sana, gets nyo na kung bakit kailangang tabi-tabi po ang shoutout and mindset pag nagbabiyahe. Ito ay ang Mount Mantalingahan Protected Landscape, ang pinakamalaki na dugtong-dugtong na forest ng Palawan Biosphere Reserve. Hi, Kuya Aldrin! Hi, Mikey! Hi, Fisher! Ay, the fuck? Ganda, no? Nasaan po tayo, Kuya Aldrin? Ito ay ang Mount Mantalingahan Protected Landscape, ang pinakamalaki na dugtong-dugtong na forest ng Palawan Biosphere Reserve. Ito ang ancestral home ng more than 12,000 indigenous peoples from 9 indigenous communities, katulad ng mga Palawans. Tinuturing nila na sagradong lugar na ito. Parte na ng mga kultura nila ang umani ng non-timber forest products katulad ng honey or pulot, yung anibong para sa kanilang roof sa kanilang mga bahay, or rattan para sa ating mga furniture, no? At para sa kanilang mga baskets. At almasiga, alam niyo ba saan ginagamit ang almasiga? Yung mga varnish natin sa ating furniture, galing yan sa almasiga. So, hina-harvest nila yan na sustainably para sapat lang para sa kanilang kailangan para hindi maubos. So talagang parang bahay na nila itong Mount Mantalingahan. Diba tayo din naman, we feel special sa bahay natin. And we feel weird and violated kapag may dumating at sinisira ito. Pero bakit yung hirap maintindihan para sa atin na ganun din yung kaso para sa mga indigenous groups? Kapag sinisira natin ang mga traditional na lugar nila, ma-hurt din sila at ma-violate. Kulang talaga tayo, no, sa pag-intindi. Hindi ko mo natutunan tayo sa schools o marami tayong mga gadgets, mas may alam tayo sa mga grupo na ito na kapwa pa rin nating mga Pilipino. Sa napakahabang panahon bago pa nagka-colonial masters ang Pilipinas, nandito na ang mga ninuno nila. Yes, Mikey. Hanggang ngayon, nandito pa rin sila. Ibig sabihin nun, sila ang vault of knowledge ng mga sekreto ng biodiversity. Dahil araw at gabi, nandito sila nakatira at dito rin nakasalalay ang buhay nila. Kapag nawala sila, mawawala din ang walang katumbas na knowledge tungkol sa mga lugar na to. Katulad lang dito. Tignan mo, ang daming iba't ibang klaseng halaman. Matataas na puno, bushes, shrubs, grass. Ang dami. Tignan nyo yung paligid nyo, Mikey and Fisher. Di ba hindi pare-parehas yung nakikita nyo? Kasi, meron tayong 10 klase ng green cover. Old growth, mossy, forest on karst or limestone, residual, mangrove, brushland, grassland, coconut plantation, cropland, and other plantations. Ha? Ganyan karami yung green covers? So, gaano po kalaki yung area na to? Imagine mo, Mikey, 120,457 hectares ang laki nitong forest na to. At yung highest point niya, 2,085 meters above sea level. Ito yung pinakamataas na lugar sa Palawan. Kulang na lang ng 900 meters, sing taas na to ng Mount Apo.
Well, hindi lang yan. Almost 80% of the total land area of Mount Mantalingan is forest. Tapos, 75% niyan ay matandang gubat or primary forest. Pag ganyan kalawak at katanda ang gubat, it acts like a big sponge that sucks and stores carbon. Otherwise, this will be all emitted in the atmosphere, causing global warming. Ang tawag dyan ay carbon sink. Alam naman natin ang root cause ng biodiversity loss, di ba? Yun yung pagkawala ng gubat. Ganun din ang climate change. So, really, double whammy yan. Kasi they share the same root cause at yan ang deforestation. Naalala nyo ba yung tandikan na nakita natin sa Cleopatra's Needle? Di ba sabi natin, itong tandikan nakatira sa lowland forest, yan yung unang nasisira kasi due to conversion. At nakita namin itong ibon na ito, mahilig talaga sa good quality forest kasi it's affected by temperature. Gusto nilang temperature na constant is under the canopy. So pagka binubuksan mo yung gubat, umiinit siya and therefore this becomes uninhabitable para sa tandikan. So, ibig sabihin yan, kapag nasisira yung gubat, umiinit ang temperature, hindi nagiging hospitable for the tandikan. Kita natin ngayon ang connection ng biodiversity loss at ng climate change. Para silang syndrome, nagbabanggaan sila at yung biodiversity dito ang talo. Speaking of birds, meron akong kaibigan na mahilig sa mga ibon. And na-share niya sa akin na this is one of the 11 important bird areas in Palawan. Pero 100 threatened bird species naman ang naninirahan din dito. Unfortunately, we know very little of our biodiversity. And much of this biodiversity, unfortunately, will be lost as well before we even get to know them. Naku, kaya pasintabi po talaga na wala tayong ma-destroy sa gubat na ito sa ating pagbisita. Oo. Naalala mo ba, Mikey, yung tinuro sa atin ni Kuya Aldrin last time? Ang ecosystem services ng gubat? Among them are, they can hold water para sa ating daily needs. They protect us from floods, and they prevent erosion of the soil. Tama, Fisher. Alam mo, there are 33 watersheds dito lang sa Mount Mantalingan. Diyan galing ang tubig para sa agriculture sa baba ng bundok. When we think of forest then, let's think about watersheds or, underground collecting systems. So, the more forest that we have, the more water it can hold. Oo nga, ang amazing, di ba? May waterfalls pa at mga caves na ang saya pasyalan. Totoo, Mikey. Pero parati natin dapat isipin na dahil sa estado ng biodiversity natin ngayon, lahat tayo dapat magtabi-tabi po sa isip, sa salita at sa gawa. Sinabi mo pa, Fisher. Kasi walang tabi-tabi po or pasintabi ang mga problema dito. Gaya ng illegal at walang kontrol na pagkuha ng forest products, pag-convert ng forest para sa agriculture, tan barking or yung paggamit ng mga balat ng puno para sa pag-treat ng leather. Yung mga mangroves ay nawawala na rin. Pati yung mga minahan, malaking threat sa lugar na to. Naku, kung ako, isa sa mga wildlife species na nakatira dito, mawiwindang talaga ako sa dami ng pressure sa akin. Gusto ko lang naman mabuhay. Sino ba naman di mawiwindang dyan? According to our studies, dahil sa grabe at tindi ng pressure sa kanila, lumiliit talagang wild spaces na kung saan pwede sila mabuhay. Yan ang tinatawag naming survival envelopes. Hindi lang yun. Umaatas yung mga species na yan sa tuktok ng mga bundok. Tapos, syempre, papalayo sila ng papalayo sa atin. Kasi tayong cause ng disturbance sila eh. Paano nga kasi, kino-corner natin sila sa dami ng intensive human activities. Hindi natin naisip na pag ginagawa natin yon, kino-corner din natin ang sarili natin. Kasi nga, partner tayo ng biodiversity. So paglaglag sila, laglag din tayo. Kaya tandaan, we are all part of nature. Huwag niyong kakalimutan ang tabi-tabi po philosophy. Wala ring tabi-tabi po ang mga kababayan natin na walang pakundangan sa pagsira ng kagubatan. Lalo na yung kagubatan ng Mount Mantalingan. Ang annual deforestation dito, base sa aming pag-aaral ng satellite images, ay 2,600 hectares. Na-imagine mo ba kung gaano kalaki yun? Yung 2,600 hectares ay katumbas ng 60 MOAs taon-taon. Kung magpapatuloy ang ganitong pabilis na pagkawasak,
yung kagubatan ng Mount Mantalingan ay nanganganib na. At kasama nun yung mga ecosystems at yung mga ecosystem services na inaasahan natin, lalo na para mabuhay. Kaya talaga dapat maging mapanuri tayo. Lalong-lalo na sa ating mga paniniwala. Katulad nga niyang paniniwala ng iba na ang parte ng pangolin at ng turtle ay nakakagamot sa mga sakit na wala naman talagang basehan sa katotohanan. Imagine niyo yun, maling paniniwala ang isa sa malaking dahilan ng pagkaubos ng biodiversity. Kaya nga, Fisher, kasi paniniwala ang basihan ng actions. Kaya dapat talaga mapanuri tayo at lumawak ng edukasyon tungkol sa biodiversity. Dito sa Mind School, yan ang lagi nating focus. Hindi fake news, misinformation, or no information at all. At sa ating buhay, tabi-tabi po talaga ang paraan natin para sa ating mga kagubatan. At sa katubigan. Yan ang susunod nating destinasyon sa next adventure natin. And don't forget, kahit sa katubigan, ano ang password? Tabi-tabi po! Fishing ang main source of livelihood dito. Dapat alam ng mga bumibisita na kapag nasira ang mangroves, naubos ang isda, o na-disrupt ang buhay dito, maaapektuhan ang kabuhayan ng lahat. Pag hindi naalagaan, ang kalidad ng beach, reef, and mangrove, pati na rin yung bird watching na sinasadya ng mga turista will greatly be affected and will suffer.